Arestado ang 19 anyos na lalaki kasama ang 3 pang menor de edad na nasa edad 14 at 16 anyos matapos nilang looban at pagnakawan ang isang sari-sari store sa barangay Kabulangawan Sur, Rosales, Pangasinan madaling araw kahapon. Sa maliit na bintanang ito umano pumasok ang mga sospek. Ayon sa may-ari ng sari-sari store na tumanggi ng humarap sa kamera, pasado 1:00 hanggang 2:00 ng madaling araw pumasok ang mga kawatan. 5:00 ng umaga, nagulat na lamang sila nang makitang kalat-kalat na ang mga gamit sa loob ng kanilang tindahan. Agad nila itong inireport sa barangay. Kabilang sa mga natangay ang laptop, mga sigarilyo at mga barya. Aabot umano sa mahigit 37,000 pesos ang kabuuang halaga ng mga tinangay. Agad ding nadakip ang mga sospek na residente rin ng nasabing barangay matapos i-review ang CCTV sa lugar. Na-identify natin yung mga suspect. Lahat sila taga Barangay Kabulangawan Sur din. At naaresto kagad sila. Estimated value na around 37,000 kasi yung laptop pa lang is 30,000 na. Yung rason kung bakit nila nagawa yun is inudyukan lang daw sila nung nakakatandang kasama nila. Sabi ng mga bata. Oo, sabi ng mga bata. So, ito kasi mga child in conflict with the law. May-turn over na rin umano sa Municipal Social Welfare and Development Office ang 3 menor de edad at kasalukuyan namang nakapiit sa Rosales Police Station ang 19 anyos na suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Inihahanda na ng kapulisan ang reklamong isasampa sa suspect. So, paalala lang po sa mga sari-sari store owner or mga business owners na palaging magsarado. Ilock yung mga kanilang mga bahay, mga sari-sari stores, mga business, and kung kaya nila, magbigay sila ng mga CCTVs for their protections. And then, paalala rin po sa mga parents, ayan, pakibantayan po yung mga anak natin, palakihin po natin sila ng maayos para hindi po sila maging parang sakit ng ulo sa inyo, sa pamilya nyo at sa lipunan. Lester Narag, Balitang, Solid North.